din hiton Payapay for the first time in the history of human being. Gilalabay-labayan lang namon din hi. Pero hiya ko, yan na, siningabot kita budoy. Mahitungod nga no, indinhi nga lugar. Very familiar mga pamuso. Nakapalog gihapon kita, ito ni era kuan. Ito ni era page kay no, kita naguda. Adi ang sinisan nga Payapay Garden Filipino Kitchen. May black. So hi guys. Ha? Oo, pwede. Oo, adi na oh. So hi guys. First time nato na no makakanhiya kuan. Adi video inin video. Oo. First time kumakanhiya Payapay. Oh, adi niya adi Spencer nga na din niya gwapo nga umangkon. Niya na mo tagpapapakon. Waray uyam. Doy nasa gad. So ginpapa-order kami, sky is the limit. Sky? Oh, you're sky. Oh, tara. So diretso na natato nining baga pamasyada no. So may dali din mga rides. Oo. That is new. Ito latak aram dati. Kain. Ito malabot na is new. Tapos you have coffee shop in there. May barbero dito kung gusto mo magpaarot. Coffee shop tapos mga imported nga mga chorba-chorba, Louis Vuitton. Tapos may na dito mga alcohol nga pan-imported. Ay order eh. Jobs order eh. Utos may din yung stage ha. Tapos kasi mga 8 ada may nakanta. Oh, may nakanta. Yes. Pwede kang mag-jump. Okay. Sa'yo pa nila landa ba dito kita? Hi. Tara, libot na lang kita. So amoy din hiton Payapay for the first time in the history of human being. Ito niyo. Okay na kay 24/7 pati tira gym 24/7. Yes. Oh sige tim ka, pwede ka mag-gym. Sige tim gym. Sige tim daw. Magan ani na tanan. Oh. One stop shop. Oh see. Gilalabay-labayan lang namon din hi. Pero hiya ko, yan na. That's the gym, 24 hours, 24/7 din siya. Baga nung nagtutur talaga. Oo. Foreigner. Sure. Siyempre, normal. So katapos iba na kung tatakyakan ka ng Pakistani ba? Here. O sige, birahe. Request for here. Torni, it ka ng isdahan at isda. Ano na, bangus. Tatuman, gadorda ko. Tanigi, Blue Marlin. Tangigi, tangigi. O gidaw, ayaw kita itong gudoy. Igjijikas na lanam. Dugo pa di. Dugo. Igbubutang la din eh. Ano kaya din mo? Makuha kita di. Ito 400 mo din for marlin. Oh, 600 grams. Mahal mo rin. Wala, ito 400 daw. Pero kabugos man ito, nito ya. Usala. 400 din. Ini sir sa adi sa slide. Oh, sa Hindi mo man slide. tangigi man ani. Sa slide. Ayun. Sige ko ni Spencer. Ijijikas na lang. Jagan balit. I forgot. Kumuha kan fish. Koray na. Ayun. Third order is mama. Gusto ko ni. Alam mo, we can have, you want pansit? Oo, kanina lang. Kuan pansit chorba aside from this. Yes, may nakalamares. So amo din iti mo pag-order. Kaya lang, mag-order ka nga ni Tim Korta, nag-aagway bulsa. Ano? Nag-aagway bulsa. Chicken type. Ini. Sige na lang, hingalan. Oo, kutsinta akong buli. Adi? One only for me. Oo. Pwede na ito. Sama chicken skin. Alagad gusto yan o. Tagto iti. Mamay kaletan. So siyempre, ito bubuhatan gihapon. I will tour you guide while we are having some dinner. Oo. Pinigod man nga atong pagkapagsingan
in libre lang. Siningabot kita budo eh. Mahitungod nga ano. Tungod kay indinhi nga lugar. Very familiar mga pamuso. Nakapalog gihapon kita. Ito nira kuan. Ito nira page kay no kita naguda. Adi ang sinisan nga Payapay Garden Filipino Kitchen. May dinner black cup coffee. Kung baga mapaarot ka, may ada. Ha? Ngan, kung mapakarwas, may nagyapon nira all days liquor store. Kasagaran, adi pa an ira amusement park. Mga kabataan nga pwede ka baga magmumlay. Oh, hala daw, panginanong ta daw ano. Oh, we are close na, close. Oh. Oh. Oh, we are open. Oh. So magbibideo lang ako sir ha. Ano itong ibinihin mo? Order ito? Oh. So may dangayang gap mira din pizza in the house. Ano? Yes, sir. Mamay ka lang. O adi dili sisig pizza ha. Tag 590. Oo. Nakapalog ka pa kita yung page. Wala sila po nakakapal mga plastic. Oo. Kataliwan. Kung karilig niya magyapon baga marahalon nga baga irimnon. Normal. Kita itong malato ba? Ano? Di gihapon. Nanirang mga wine. Oo. Pero di rin pwedit minor sa tigam ni niyo. Loko doon. So yan inin nakahimo kita yan ni Mang Rawon. Sir, thank you ha. I will just tour you guide down. Open to the public man inin hiya. Yung mga native chicken. Pwede siguro kita mapagatot ira gym. Pagkali kita ira gym. Why you starting? Oo. Manamon tira din di gym. Man. Okay. Malapit lao. Patapos itong pag-gym, kung ikaw ito nyo, mag-gym ka, mais na kadayon. Kaugan pizza, tapos ice cream. Oreo pa nga. Native chicken ginataan. May dadidi. Sus, ginawa ko sa inyo San Miguel. Adian coffee tea. Coffee tea ati Superman. Adian Bio Barbershop. Oh, loko daw ito niyo. Hindi, Old Ultraman. Old Ultraman. Bioflow, ay ba? Not Bioflow. Kataliwan, ato Super Mario Brothers gihapon. Ato Incredible Hulks. So baga at least baga nakagkanhi kita yung gabi. Mausay gud mang pagkiton gabi. Ano? Adi Super Mario Brothers. Ayun, correct naman sumakay, pwede gabi da. Tuturtambling ka na ito. Ano? Pwede sumakay? Di rin pwede ano? Welcome to Payapay Dog Park. So pwede ka nga gihapon din magdarahin tiyo. Mga ayam. Oo. So masinga di kita itong amusement park. Libre ni. Di rin libre. Pwede ka sumakay. Mga kabataan lauga. No? Ay mga pangaunan. Tuloy katapos ni mukhaon, pwede ka taad paghapo. Katapos sim kumaon. Adi man. Uyan eh, kaya kita pick up. Man, pick up. Katapos ni mukhaon, libot-libot ka. Katapos si tato mga ginuhukad-hukad. Amoy ganado. Busog-busogan ka nga makaon. Man. Nalaga dito na. Mo pa itong dida pagsasakay. Busog-busogan ka. Man, busog-busogan ka din ang makaon. Basta kayo hukaron itong dida. Pati timtinay po doy. Karabas. May dadi karabas ha. Didi. Okay.
puro pamilya. Man. Man, may dali nila dito. Pag ito kung mapakamit ba ito si Rinis. Diba? So, pag makalilipay nga di, Payapay. Ali, kung ba mapakarwas ka, pwede kihap. Pwede kipap dagras. Alaga tuhok ka. Alaga tuhok ka ron. Man. Iton si sorry pat may nasa kay gudi ng permanente kayo mo pepat may napaputos itong lingkuran. Oy. Dilo din mga seafood. Naud man kita pag singabot liwat pag order ya di pag yaw mga electric choba. Ano? Ano? So nakaglibot-libot kita. Normal. Hindi mo pa ito didigapon karon ni magkita sini. Mo rin sa liga mo giro ko pa pagkita on. May rin ni stage on. At least ano sa kanilang atong pamaagi baga nakakaghatag gihapon kita may na paghapon di daigbaw ha? Pwede gihapon kita sumaka normal wa man may daling ginuhulog may ginuhulog di nga Silio. May lagi pideng pa mo yan. Ito na na ito eh. Babayad pa po. Oo. So siguro bukas. Man, Payapay Seafood Park. Oo. Tuntakan kita yung panahon niya na no. Pag singan ni mopay yan itong panahon. Kanon. Ali pa dahera. Order pera. Tuman. Sering dia nila tagaw kamang. Ketor nito tato. Maerms. Dari mo so. Sige ako lang mo. 51. 51. Imbubutangan din yun lang. Good evening, sir. Nagkulang sabi. Napakayan ka mo kakanin. Oo, pakakanin ko pala gihap. Oy. Naglibot na ako. Oo. So amo yan na natin yung baga. Mamay ka lang naka 13 milyones na kita yan. 13 minutos na. Oh, niyan liwat it baga. Kuan. Payapay ha, Payapay pagka di ka mo pwede di. Sige tukok nito nyo. Makoy how?
Mamay ka lang ito, no? Kung masakay ka, pamati ko dilak dila masuk ka, maglalanay ka. Maglalanay ka pa daw. Pa daw. Ito na. Mani eh. Oo, maglalanay yakit dila. Ito na. Wari pa may inusbuta daw. May doktrina astronaut no. Ito na, malayan at buti ito sa. Ito na. Ito na. Hindi yan sa ramamay. Okay, kumasakay ka nga nito pa daw. Nakasunod niya. May the weekly finance. Pagka weekly finance, so right niya makuha. Wala nanalo pa. Basta. Puro. Remote ko sa nabo. Ang older brother ko, no him. Nothing whatsoever. Siga, like as in. Daw pa ngayon dinit baka. Oo. Daw pa ngayon dinit baka ko. Ano, pwede nga din sumakay. Cherry blossom ha. Oo. Daw patira din ni baga. Ay, pusil-pusil. Ano nga dungin din niya, no? Hindi sugadaton. Nabuhat ito. Dit nabuhat. Oh. Ayos ano? May firing range. Oh, may dart. Haigbaw. Doon pangin din niya baga. Oh, ito bilyaran, haigbaw, bilyaran. May the dart. Karwas. Ngayon eh, Romandel kay balik ka babalansiyan. Bubugatan. Oo. Dahil makakunlot kami. Kita, open minded. Obviously, I will still give it that. So amo din sa sarong talaan ini no. O at least ano baga nakakanigit sa Payapay. Tala. Pagka di ka mo sangkay.